out! Welcome sa Do It with Angels. Sa ngayon, for our DIY project, gagawa tayo ng bodycon dress. This time, it's not a spaghetti strap. Bali, dun mismo sa tela na yun, tayo kukuha ng para sa strap area niya. Bali, ito, yung sa strap area niya, ginawa ko dito, 2 inch dito sa taas. Tapos, may mga adjustment din ako ginawa. For example, for my waist, size of my waist, the exact size of my waist. And then, para at least ma-emphasize yung shape. Tapos dito sa area dito, kasi meron tayong pattern dito for the skirt, I just traced it. As well as dito sa top area na to, yung sa basic shirt natin, in-adjust ko lang din siya. Ito yung basic pattern ko for the shirt. Sa mga hindi pa nakakalam paano gumawa ng pattern, check nyo lang yung first video na ginawa, na in-upload ko. Yung ginawa ko dito, in-adjust ko lang dito sa taas for at least 2 inch for the strap. And then, gumawa na ako ng parang curve dito banda. Tapos, hanggang dito na siya at least, let's see, 2.5 inch siya bago dito sa may arch na to. Banda. Ito yung pag-curve ko sa kanya. So, it's up to you if you want it to be open or more conservative. So, it depends on you how you will make this one. And then, yun nga. Ito yung trinace ko lang din siya sa another Manila paper. And by making a pattern, hindi mo pa pasisiraan dito sa pag-fold mo. Dapat yung pag-fold buo siya. Tapos kapag i-place mo na siya dito sa fabric, hindi mo din sisirain yung fabric. Bali yung pag-fold na explain ko na din. 2 of this fabric we were going to use for this DIY project. And needle and thread. And tape measure. And scissor and the ruler we're going to use. So let's start.